Hello, hello! Ito lang po ang chismosa niyong kapitbahay. Kita niyo naman, quarantine lang to. COVID lang to. Teka, kailangan daw po, pindutin daw to. Di po ba? Ayan. Para mag-stop po siya. Ayan po. Paalika po. Wala naman tao. Kaya, ipapasyal ko kayo dito sa Altnau. Ay, oo. Tanaw dagat. Ayan po sa papuntang Germany. In Germany siya. Ayan. Pwedeng mamasyal malapit sa dagat. Di po ba? Ang ganda-ganda dito. Ang tahimik. Oh, di po ba? Oh. Dito po tayo papunta. Yan. Sa Romanson, Bodensee, Thurgau, Switzerland. Ito lang po ang chismosa niyong kapitbahay. 19 ng hapon na po rito. 1:09. Dito, papuntang Germany. O papuntang Schaffhausen sa ibang city. Tapos, 4 na station po. Papunta po sa amin. Ayan. Darating po ang train 1:28. Tignan niyo po ang tahimik dito. Kasi alam niyo kung bakit. Kasi po ito yung farm ng mga mansanas. Pakita ko po sa inyo. Ayun. Maglalakad tayo. Wala namang ibang tao eh. Di po ba? Oh, iniwan ko yung bag ko doon. Pakita ko po sa inyo yung farm ng mga mansanas. Marami po rito. Ayun sa kabila. At dito, ayan mga mansanas. Di po ba? At dito, pagkuhanan ng mansanas, malaki ang kita nyo kasi everyday 7 to 5 o'clock or pwede kayong mag-overtime. Pero umulat umaraw, yun ang mangyayari po niyan. Ayan ang laki ng palayan. Diba? COVID, quarantine. Tan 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 tarararan taran tan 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 tarararan tan tararan. Diba? Partida yan umuulan lang naman, hindi nag-i-snow. Buti na lang, hindi na. Di po ba? I hate singing in the rain. I'm singing in the rain.